So ayun, what's up mga kastig, content ko lang itong Leo Vince ulit natin na muffler yung nabili natin. Iti-test ulit natin yung tunog niya, pero ngayon nasa kalsada na tayo, i-road test natin siya. So papakinggan lang natin kung gaano kaganda yung kanyang tunog sa low RPM, sa high RPM, sa mga biyahe-biyahe, kung gaano siya kaganda tumunog yung ating Leo Vince. So papagas lang muna tayo konti, may pupuntahan lang ako, sasabay ko lang yung content. So what's up ulit sa ating mga kastig dyan. Alright. So yun mga kastig, nakapagpagas na tayo. Ang isa't kalating litro lang. Sound check na natin to, then biyahe na tayo. Yun one click, gawang Budolworks yan. Carb natin 30mm, naka reject at tune by Budolworks. So ayun, tara, biyahe tayo. Solid tunog. Ups, tatay. Hindi na masyado magsasalita guys, para marinig nyo yung ating muffler. Ayos ko yung salamin ko, hindi ko maano. Bomba daw, sabi ng bata. Halimaw tumunog. Tsaka mahina siya sa low RPM, lalo pag naka-idle. Para lang siyang yung mga Akrapovic, mga nabibiling Akrapovic. Para siyang silent killer kung tawagin. Mahina sa low RPM, tapos pagka binira mo, medyo may lakas. Ang ganda ng torque ng motor ko dahil dito.
tunog. So malapit na ako sa aking destinasyon mga kastig. Sana nagandahan kayo sa tunog nitong Leo Vince. Lalagay ko ulit yung link sa comment section. Mura lang to, nasa 1.3, 1.4 ganyan. May magandang tunog ka na muffler. Diyan na pala yung motor ng isa nating utol, yung NS200. Ba't hindi pinasok?